Sa ngalan ng Kaparian ng Diocese ng Cabanatuan, kasama mga reliyoso at reliyosa at ang Diocesan Council of the Laity, ay nais kong ipabot sa inyong lahat ay sa mapagpalang pagbati, maligayang at manigong bagong taon. Sa araw na ito, ating pinagdiriwang ang bagong taon. Pero sa kalendaryo ng simbahan, nagsisimula ang bagong taon sa unang linggo ng Adbyento. Pero sa kalendaryong sibil, nagsisimula ito ng January 1st. At ngayong gabi, ito yung anticipated celebration, itong Vigil Mass or Midnight Mass natin for the New Year. At ang kapistahang ito ay ang ating pagkilala na muli sa ating minamahal na ina, na siya'y ina ng Diyos. At sa buong simbahan, ating ding pinagdiriwang ang pandaigdigang araw ng panalangin para sa kapayapaan. Ito'y napakagandang pasimula ng bagong taon upang sa gayon, dala-dala natin sa ating isip at sa ating puso ang isang mahalagang panawagan para sa ating lahat na dapat ang unang hakbang, ang unang araw sa ating paglalakbay sa bagong taon, kinakailangan nagsisimula sa ating karanasan ng kapayapaan. Kaya kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Hindi ito katulad ng kapayapaan na gawa ng mundo. And we know in history, maraming mga peace treaties sa ginawa, walang nangyayari dahil madalas nakakalimutan ng tao ang puwang o ang lugar ng Diyos sa ating buhay. Pero gayunpaman, ang Diyos walang tigil, naganyaya sa atin, pinagkakaluban tayo ng maraming pagkakataon upang mulit-muli tayo mamulat sa katotohanan. Kailanman hindi natin makakamit itong kapayapaan na hangarin ng puso hanggat hindi natin titingnan at maranasan ang kapayapaan na dulot ng presensya ng Diyos. Take a look at the past 2020. 365 days, 52 weeks, 12 months. What has taken place? Anong nangyari? Maraming nangyari. At ito naman yung pangyayaring personal, pangyayaring pangpamilya, pangyayari sa kapaligiran o sa lipunan at buong mundo. Anumang pangyayari ito, lahat tayo apektado. Kung meron tayong karanasang kagalakan at kapayapaan, lahat yan, they too can feel the joy and the peace when we start radiating that good news. Yan, minamahal ko mga kapatid, ang dapat natin palaging mapanghawakan, biyaya ng presensya ng Diyos na siyang pinagmumulan ng tunay na kapayapaan. And how can we do that? Just take a look at your experiences. Sa lahat sa dinami-daming pangyayari na ganap sa ating buhay, mayroon doon, minamahal ko mga kapatid, pagkakataon nung tayo'y nagbigay ng mahalagang pagninilay, pagtigil sandali, and for us to be able to contemplate on this event that has happened in our lives, then the Lord and the Spirit of God will lead us to be able to recognize that profound, a very deep encounter, His presence that only faith can explain. Indeed, and we can proclaim, the Lord is with us. And it echoes those very words of Jesus to His disciples, go forth, proclaim that good news, for I am with you until the end of time. And indeed, it's true. Tayo ay naririto at tayo na rin siyang patuloy na sumasaksi nito. Alam natin na pagkatapos ng misa, napaparap ulit tayo ng pangakit ng mundo. But time and again, the Lord provides us the grace to be able to recognize, I want to turn to the Lord once more. At ito, nagaganap sa gabing ito, tayo nagkakaisa. Sa isang tinig atin na muna itinataas sa Diyos ang ating papuri pasasalamat. Dahil ang pasasalamat nito, batay sa ating karanasan. Karanasang personal, karanasan ng pamilya, karanasan ng sandigdigan at ng lipunan. The Lord is ever present.
Ang araw din ito, may mahalagang mensahe ang Santo Papa. At sinasabi niya, there can be no peace without a culture of care. Hindi natin makakabit kailanman ang kapayapaan kapag walang dito yung pangangalaga o pagpapahalaga sa buhay. And true indeed, na kapag halimbawa, batay sa ating karanasan, na ikaw nagmagandang loob sa iyong kapwa, nagbigay ka ng pag-unawa at paggabay sa iyong anak, the child whom you've labeled as a black sheep in your family, pero ipinadama mo muli na mahalaga ka sa aking buhay, then that proclaims that good news. It's an expression of care. It's an expression of love. And only when love reigns in our midst, and especially it overflows from our hearts, then we can have peace. At itong sinabi ni Pope Francis, the culture of care thus calls for a common, supportive, and inclusive commitment to protecting and promoting the dignity and good of all, and a willingness to show care and compassion, to work for reconciliation and healing, to advance mutual respect and acceptance. And as such, it represents a privileged path to peace. Pagpapahalaga sa buhay, pagpapahalaga sa kapwa, pagpapahalaga sa asawa mo, pagpapahalaga sa kapatid mo, pagpapahalaga sa anak mo, pagpapahalaga sa kapitbahay mo, pagpapahalaga sa kasambahay. Sino man, kung naroon pagpapahalaga natin sa kapwa as a nilikha ng Diyos, then peace can come about. Madalas marahil masasabi natin, napakadali lang sabihin yan. It's so easy to say those in words. But when we start living it, when we start doing it, magagawa lang natin ito, minamahal ko mga kapatid, kapag makakahugot tayo mula sa ating puso ng ating karanasan. And it will always be our gratitude for this God who continues to love us in spite of our limitations or even in spite of our sinfulness, because it's this God who continues loving us and providing us opportunities to be able to find once more na itong pagmamahal ng Diyos ang siya magbibigay sa atin ng kabuluhan sa ating buhay. Bilang pasimula ng bagong taon, and you will recall this, every New Year, we keep going back to our first reading from the book of Numbers, mula sa aklat ng mga bilang, chapter 6, verses 22 to 27. At napakagandang sinabi ng ang Yahweh kay Moises, sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak, ang sa mga salitang ito ang bibigkasin ninyo sa pagbabasbas nila sa mga Israelita. Pagpalaing kanawa at ingatan ni Yahweh, kahabagang kanawa at subaybayan ni Yahweh, lingaping kanawa at bigyan ng kapayapaan ni Yahweh. That too we can translate in our lives today, in the year 2021, na sana yung sinanay at si tatay, ipagdasalan yung anak. Sinasabi, no touch mo na, pero hayaan mo na, anak, ipagmanalangin tayo. Allow your children to hear you pray for them specifically. They hear you saying their name, lifting up their aspirations to the Lord. And for them to be able to realize, it's my father, it's my mother praying for me. Then from their hearts will flow peace. Because once more they experience, itong ama ko, itong ina ko, mahalaga pala ako kung kahit itinataas siya sa Diyos isang panalangin. At doon sa pagkilala, sa ating pagtanggap sa biyaya ng Diyos, diyan nagmumula ang tunay na kapayapaan. When we're moved with gratitude, and we continue to serve one another, yan nagbibigay ng kapayapaan. Tingnan mo rin yung tao na may ginagawa dahil pinagsabihan mo at mayroon kang pagbabanta. Gagawin niya yan, pero padabog. Pero mukha niya walang tuwa at galak. Pero sa tao na nakaramdam na yung pagpapahalaga, na yung pagkalinga, na yung pagmamahal, then you see him or her doing that, flowing from that grateful heart.
bukal sa kalooban, at doon panatag ang kalooban mo. But we can only do that, my dear brothers and sisters, if all of these efforts we do flows from the heart that has experienced God loving you. I wish to propose to all of you, my dear brothers and sisters, anytime before you rest tonight, balikan ninyo ang inyong karanasan sa nagdaang taon. Kahit noong Pebrero, Marso, nagka-lockdown na tayo, go back to that experience. What in all of these experiences, the joys and the sorrows, the lights and the darkness, the successes and the failures, for us to be attentive that in those times, the Lord is ever present. Kaya lang napakadali para sa atin, tayong punong-puno ng tuwa kapag tayo'y matagumpay, kapag yung gusto mo ay makamit mo. Pero doon sa pagkakataon ng pagsubok, madali natin nakakalibutan na kahit doon, naroon pa rin yung tinig ng Diyos, tumatawag sa atin. Use your talents, use your abilities that I've given you, and use it according to my plan. Because only in that way that we can gain the true joy that flows from our doing the will of the Father, na naroon palagi ang ating pagsusubikap. Nawa ng ating buhay magsasalamin, nagpapahayag at nagbibigay patotoo na tayo nga ay nagsusubikap na mamuhay bilang totoong anak na Diyos. Kung meron man magpasangga ngayon, December 31, 9:45, at meron pang tao na hindi mo papatawad, go back to it. Recognize that face. The face you continue to curse, and then say a word to the Lord. Panginoon, magpasangga ngayon, ito pagmumukhang ito, hindi ko mapapatawad. Tulungan mo ako, Panginoon. That humble prayer of simply saying, tulungan mo ako, Panginoon, ay pagtanggap ng iyong kahinaan na hindi mo kayang patawarin ito, pero mapapatawad mo lamang kapag nariyan ang biyaya ng Diyos. And then you would feel a different kind of being freed from that burden. You know why I keep going back to this? Try to recall that name. Try to remember that incident. Ito ang naging laman ng isip mo. Kahit na nandiyan na yung kaharap kaibigan, kapag ito sumasagi sa isip mo, sira ang araw mo. Because you have to cling to it. Pero kung you let go and say, Lord, I forgive this person. I know I am hurt. Alam ko itong anak ko ito, walang utang na loob sa akin. Pinapatawad ko, Panginoon. Ay ibigay mo sa akin ang biyaya tulad ng iyong pagpatawad na ginawa mo sa krus. Yung nagpako sa iyo sa krus ay nakayanang bigkasin, Ama ko, patawarin mo sila sapagkat hindi nila magagawa, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. That can only be uttered by one who's filled with love. And we too can do that. Dahil yung ating pagsilang sa bundong ito ay dahil nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya. Tulad ng Diyos, marunong din tayong magmahal, marunong din tayong dumamay, marunong magpakasakit, marunong magpatawad, dahil ganyan ang kahulugan ng pagiging anak ng Diyos. And only then that the peace we hunger for can truly be achieved if each one of us continue to contribute with those simple efforts, moved by a desiring heart to simply do the will of the Father. At kasama natin mahal na ina na siya nakakatulong at matutunan sa Kanya, lahat na naganap sa Kanyang buhay, she kept everything in her heart. Gratitude. At habang iba doon sa taong punong-puno ng galit, filled with your grudges, and keep going back to that grudge, and you will end up with simply planning how you can revenge. But Mary, whose feast we celebrate today, ina ng Diyos, ay tinutulungan tayo. Lahat na naganap sa kanyang buhay ay kanyang itinago sa kanyang puso. Pagpupuri sa Diyos na siya nagpatibay ng kanyang pagtitiwala sa ating Panginoon.